Duwang simana ka niya, may mga ano na. Burat na yung mga dahon tapos burat na. Ayun po. Gawin na yan. Parang huya yung ano niya eh, dahon niya. Ma'am! Ma'am, hello po. Ano po? Ang mahal. Mahal kaya ni si ang burak ka ni sir. Alabaon araw kay kalabao. Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Nandito po ako sa Barangay San Isidro Sur sa bayan ng Lagunoy. At mayroon na naman akong nadaanan na napakagandang halaman. So ayan, nakikita nyo sa likod ko. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman siya, pero napakagandang tingnan kapromdi. Parang kulay orange at yung dahon niya parang huya. So gusto kong malaman kung ano yung halaman na yon. So, kaya tumigil ako dito. Talagang nakakatawag siya ng pansin. Tara kapromdi at tingnan natin kung anong klase pa talagang halaman yung nandun sa likod ko. Kulay orange po siya. So, ayun nga po kapromdi, yung nakitang-kita dito sa kalsada, yung bulaklak na orange. Orange and yellow yung dahon niya parang huya. So lapitan natin at alamin natin dito kay ma'am kung anong klase bang halaman ito. Napakaganda kapromdi. So talagang pag naparaan ka dito sa gate nila sa kalsada dito sa Barangay San Isidro Sur, ito yung makikita mo talagang mapapatingin ka at parang gusto mong malaman kung anong klaseng halaman yun. Nasaan? Ma'am! Ma'am, hello po! Marahay na aga po ma'am. Napakagayon po kang masikas mo digdi sa gilid kang kalsada. Nakakatawag po ng pansin. Opo. Ma'am, ano po bang lugar ito, ma'am? San Isidro Sur. San Isidro Sur. So, pwede ko po bang malaman pangalan ni ma'am? Betty Rosero. BT Rosero. Parang pamilya po yung Rosero. Teacher po ba kayo, ma'am, dati? Ay, hindi po. So, marami kasing mga Rosero na teacher dito, ma'am. Opo. So, ma'am, Kung ikananay. yung lakas po ng dating ng halaman nyo dito, ano po ba yung halaman yan, ma'am? Sabi nung galing Malaysian orchids yata yun. Kasi galing Malaysia ang yan. Opo. Yung pinsan ng asawa ko ang Opo. may yan. Yan yun sa dati dyan. Opo. Tapos dati dahil ko pansin kasi puro dahon lang. Nung namulaklak na, naghingi ako. Yung sanga, hindi naman pala nabuhay. Mabuti mayroon siyang nakatubo na yan na ngayon. Ano po ba yan, ma'am, ang tinatanim yan? Kulay, ay yung ano po ba? Seeds? Seeds. Hindi po siya pwedeng, halimbawa, ikakat tapos itatanim. Hindi nabubuhay. Hindi siya nabubuhay. Pero sabi mo, nabubuhay daw. Napakaganda po. Kasi kahit nga ni seeds, yung marami na naghingi, sabi namatay daw, mahirap buhay. So, mahirap po buhay. Depende siguro. Nakita ko po yung natataniman niya parang nasa taas po. So, ibig sabihin hindi siya, gusto niya ng medyo dry land yung niya. Ayaw niya ng matubig. Siguro. Saka pag kuha akong buto, kus akong itatanim sa kyan, parang hindi tumutubo. Hindi po siya tumutubo. Yung mabuti yun, tumatalsik kasi yan, pag hinog na, pag mainit, tumatalsik na lang. Malayo ang tinatalsikan niya. Opo. So parang sumasabog siya? Oo, sumasabog. Ano po bang halaman yan? Pinapabayaan ko lang na magtubo kung saan-saan na Opo. gilid. Na-intriga ako sa halaman na to, kapromdi, sa sabi ni ma'am, yung bunga niya o yung seeds niya, pag hinog na, parang sumasabog siya, din tumatalsik sa malayo. Yung hindi rin daw po siya na hindi rin siya na ipopropa. Hindi siya na pwedeng ipropagate. Kailangan talaga yung seeds ang itanim. So, ang napansin ko dito kapromdi, tanim siya sa isang nasa mataas na kumbaga sa paso, parang nasa malaking paso. So, ba't nakatanim siya sa soil na hindi nakaano sa mismong lupa? So, parang naisip ko baka ang gusto niya yung hindi masyadong basa kasi dito sa amin palaging wet yung panahon.
palaging basa yung ano dito. Lalo pag gabi nagbabasa siya. Pagtaguran. Opo. So ma'am, napakarami niyo pong collection of plants. Mayroon din po kayong bugambilya. Oh, yung mga matatanda na yan. Opo. Mga unang-una ko. Kasing tanda ko pa ba yun, ma'am? Ilago ko na nga yung iba. Opo. Yung iba talaga. Kasi gusto ko yung bugambilya matibay sa init. Opo. Ito parang, siguro ma'am, kasing edad ko na itong halaman na ito. Hindi naman. Mas matanda talaga. So ma'am, marami po pa kayong halaman na tinatago siguro. Meron naman. At dito, ito po ma'am, ilang taon na po itong Oliba? oliba po? Ay, maraming taon na yan. Nag-i-eskwela pa yung anak ko. Siguro mga, basta nasa 90s pa yan. 90s, mga mahigit ano na siya, 20 years ago. 30 years. Magka 30 years na. Opo, halos kasing edad ko lang po siya. Mas matanda lang ako siguro ng konti. So, ayun, napakaganda po ng masitas nyo digdim. Ma'am, ito yung oliba, parang parang vintage ng oliba. Tapos yung nakatawag na pansin ng Malaysian orchids po ba yan, ma'am? Sabi ng yung nagtrabaho sa hotel. Napakaganda. Ang ganda dito. Oh. Then, dito ma'am, mayroon din po kayong mga, dito, mga collection na halaman, mga mayana, O iyan. orchids. Hindi, gusto ko sanang madagdagan, hindi man nabubuhay. Ito po ma'am. Hindi ko kung paano magtanim niya. Alam ko po siya, mayroon akong rin na cutting lang, tapos tinanim ko na buhay. Ayaw niya po nang masyadong dinidiligan. Pero hindi naman po yung dry na dry kasi namamatay siya. Fern po siya yata. Parang family ng Bio. Bio or bird nest. Ayan, parang tawag nito is Japanese fern. Opo. Opo. May mga naghingi din yan sa akin, kaya yan na lang. Binigyan ko lang. Opo. Binigyan So- ko lang yan doon sa mga respeto. Sa Miss, yung kambal. Opo, kinakambal po. So, hindi niya po ako kilala pero kilala ko po sila. Maria saka Salom. Opo. Si nanay po, bistado nung dalawang kambal na yan. So, ayun, may mga orchids din po kayo. Ito po ma'am, santans po. Sinyas. Sinya. Then, may mga orchids din po kayo. Yung iba flowering na. Ayan. Matagal na rin. Opo, bird of paradise. Marami po pala kayong halaman dito ma'am. Yung iba nga nangamatay na. Kasi minsan Opo. nakakaya. Mga flowering plants. Nung hindi nag-uso ang plantita, yung Opo. hindi napansin. O nung nag-uso ang plantita, saka namalaan. Ayan, nanonood po pala kayo ng YouTube ko ma'am. Oo. Maraming pong salamat at nakikita niyo po yung mga creation ko doon sa Barangay Gubat. Sa gubat. Opo. Then, may bonsai rin po kayong ma'am. Ano po ito? Eugenia? Ewan ko kung anong pangalan yan. Yan nga yung binil namin sa Iriga. Opo. Ang Yan. ko diyan Eugenia. Sabi no kasi yung binilang ko Eugenia, pero ang pronunciation parang Eugenia, parang Yan niya. Opo. Pangalan ng tao. Opo. Then ang ganda po ng niyo ma'am ng Florida Beauty, ang laki-laki dito. Oh. Yan, Florida Beauty ba yan? Opo, Florida Beauty po siya. Matagal na rin yan. 2012. Ay, no, 1992 pa. Hiningi ko lang So ang doon tagal sa- na niya, 20 years ago na po ito? Hiningi ko lang yan doon sa hipag ko sa Iriga. Opo. 1992, 2000, 2022 na ngayon, 30 years. Mm-mm. Grabe naman po. Ah,
mahirap din buhayin. Opo, Florida Beauty. Mga ilang ano na yan. Vintage na po yung mga halaman nyo, ma'am. Ito, bonsai din po ito. Mm-mm. Parang talisay din yan. May mga humingi na rin yan sa akin, binibigay ko buhay na. Mahirap buhay. Ano po ba yung tinatinim dyan, ma'am? Yan, Sanga? Oo, cutting. Opo. Ito, binili ko dati ng ganyan. Opo. Nakaganyan na talaga. Meron pa po ba kayo, ma'am, mga collection dyan? Mapakita natin para may pagmalaki natin para ma-encourage natin yung mga mamshi na Opo. Tumutubo rin po Sabi siguro. ko, ang ganda sana ng bulaklak, kulay maroon. Opo, ang daming gaganda po ng mga collection nyo, ma'am. Ang cute po. Saka ang linis po ng nyo dito. Ayun. Opo, ang ganda po. Ito, ang mahal niyan sa kaiyan. Opo. Ito po yung Birkin. Overkill. Thailand yata to eh. Tao pa yan. Ito, ayan. Saan po kayo, ma'am, bumibili ng mga halaman ng masitas? Sa terminal yung nag-uwi, yung ate ko. Terminal lang jeep? Ayan, ma'am. Yung dyan. Ang dami po palang halaman. Di lang yung nasa Ito, binili labas. sa akin ni Eva. Orbifolia. O yan, binili ng anak ko. Opo. Pidilip, yung kahoy po. 600 lang, kaya Ang lang. mahal niya. Nakalimutan ko. Labas ko, sabi ko para. Nakalimutan ko, hindi nakuha ang dami. Nagkaalam yung dami. Opo. Ano siya? Sa iba, may mahal ito dati. Mga ganyan, mga 800. Pero yung ngayon po parang medyo mura na. Mura na. Opo. Ito yung mga Florida Beauty. Tapos ito po yung parang balite na. Dito. Opo. Ang dami niyo pong collection, ma'am. Then, Matatanda na rin itong mga lukarya na ito. Opo. Dati, inano ko na lang yan sa tabi. Isang Magnificum. Tapos nung nag-uso yung plantita, kinuha ko. Opo. Di, ayan o. May mga binigyan na ako niya. Pinalaki niyo po ulit. Pinuputol ko, susupa. Opo. Yun, marami na ulit. Ang dami niyo, ma'am, ang dami niyo pong plant collection. Eh, binibigay Iba't ibang variety. Kabibigay lang sa akin ni Eva. Ano po yata ito eh? Parang Dark Lord. Dark Lord. Dark Lord, Philodendron. Mm-mm. Dark Lord. Tapos yung Locaria, Antorio Magnificum. Ito, tahig. Opo. Hula Lumina po yata. Pero sa atin po, ang apod kayo, tahig. Tahig. Pero, Maganda naman. opo, mahal. Pero mahal yan. Yung, Mahal. ang kadalasan po kasi nito, yung yung kulay green. Ano po yung orchids na ito? Ibang klase ito. Ang lalaki ng bulaklak. Ang ganda niya. Oh, ang lalaki niya. Hindi naman po siya katliya. Akatleya. Katliya po ba yun? Mabango. Masipag mamulaklak. Oh. Di tulad nung violet. Ay, nako. Yung violet po, ano po yata, bihirang Bihira magbulaklak, oh. Saka mabango po yung bulaklak ng violet. Tapos
ito ma'am, ang lalaki ng dahon ng iphisya nyo. Oo, Ang taba. taba. Inayaan nyo lang po siya dyan gumapang. Mas maganda pala pag hinahayaan lang na Ano lang yan. Opo. Tapos hindi naarawan. Mas may bayabas. Bayabas ang dami-daming bunga. Dami-dami lang. Ayun, no? Ito ano ba tawag? Kuya. Alin po ma'am, ito bighorn. Oo. Horn, ano ba yun? Ayun. Staghorn. Staghorn, bighorn. Oo. Staghorn, mga locaria, anthurium, peace lily. Mayroon din po kayong ano dito, Balite. Ay, rubber plant. rubber plant. Opo. Tapos yung dragon na palmera. Ma'am, meron pa kayo doon sa ano, ang dami-dami yung halaman. Mayroon nga. Sabi ko nga kung saan-saan ko na lang sinisiksik. Opo, ang dami ha. Kala ko ma'am, ang garden nyo doon lang sa harap. Ito pa, ang dami-dami. Ang dami nga. Ayun, no, ang dami yung koleksyon ng halaman. Yan, Then, ano pa nga? Wave of Love. Wave. Pero ano po yata siya, a variety ng anthurium. Wave of Love. Parang lang ng niyog-niyog yung ginugulay. Opo, Yan hindi yung nag-ano. opo. Ang dami naman. Ang lawak ng garden ni ma'am dito sa nasa tabi tapos sa likod. Ayun. Ang dami yung koleksyon. Ano, pitsil? Ano ba yan? Alin po ma'am? Yun o. Pitcher plant. Yan. Opo, pitcher plant. Koleksyon ni ma'am na anthurium, kulay puti na may pink. Then yung yung locaria kasi tawag na dito, hindi masyado familiar yung Magnificum. opo, yung mga pag sinabing anthurium parang hindi nila alam. Yung alam nila locaria. Locaria. Ito po ma'am, ito yata yung Corazon Aquino. Alocasia na Corazon Aquino. Bigay din ni Eva. And may nag-ID po kasi nung yung kay Ma'am Abe. Tinanong ko kung anong galing daw ng Karamuan. Oo, bigay sa kanya. Opo, Corazon Aquino po yung niyan. Tapos dito naman, anthurium pa rin. Din meron po rin ko yung ma'am, powder puff. Wala po bang bunga nyon? Hindi nga nagbubunga. Kasi yung bunga po ang pang niyan Oo, pang tanim. pagtanim. Medyo payat siya. Din meron po kayong lovebird. Kasi naarawan masyado. Opo. Kaya. Yung kay Eva maganda. Opo. Meron din vintage na deep well si ma'am. Ayan Ang lakas po ng tubig, ma'am. Kaya rin hindi ka mali. Opo. Yata sa tubo. Ganyan lang po talaga yung tubig niya. Yung pandilig po ng halaman. Hilig ng halaman. Opo. Ma'am, naglalagay po ba kayo ng mga ng fertilizer sa halaman? Minsan, Kasi yung madalas po, dito po kasi sa atin, ma'am, matataba yung mga halaman. Madalas tinatanong mga viewers kung nagagamit tayo ng fertilizer. So, bihirang-bihira lang po magamit ng fertilizer. pinadala sa akin ng anak ko sa yung nasa Canada. Marami rin siyang halaman. Opo. Natin sa tubig.
Gura na po yung, yung orchid sa tigpabakal mo. Depende mo po. Ah, May 450. 450. May 150 itong daing burak. Ini 350 bandang pula. Banda. Ano po yung, ito po yung may nahiling akong ito ano po yung klaseng orchids na yun eh? Ay, ano yan, yung giant tori yun. Di na ako sa may burak ko yan. Mahal ang may burak yan. Abot ng 2.5 ang may burak yan. Na 2.5 ang mahal Ini araw ka naman. ni. Opo. Ang mahal. Mahal kaya ni si ang burak ka ni sir. Alabaon, araw kayo kalabaw. Iyo. Bumili ako sa guwa, ganito ang bulaklak. Ah, Yung pinahiling sa kuya, ganitong bulaklak. Tapos nung tinanong ko, nagbubura, kulay puti, pero ang liit-liit. bakuan siguro ang araw kayo. Araw ka ng Basi lang pulang ka lang. binakal ko ang mahal, 300. Iyo. Tapos nung nakita ko nagbubulaklak, Iba na. iba, kulay puti, tapos ang liit-liit. Yung parang native na nakuha niya sa bundok. Si mga wild ka. Naloko pa ako. Naku, maraming beses na akong naloko. Ito po, gano'n po yung orchids na yung argan eh. Ini sir, 450 may burak. 450 may borak. Ini bara-barato niyo. Oo, barato lang Ito, yan. kadako lang sa Kung ano, 75 lang yan. May burak na siya. Ito po. Para siyang kani. Opo. Pag ito mga pantanom ka ni Igong 150 lang. Opo, sir. Ma'am, marami pong salamat sa papaunlak mo sa akin na i-feature ko yung napakaganda mong mga garden, mga halaman, at pinapasok niyo pa ako dito sa inyong bakuran. Salamat po, ma'am. You're always welcome. Mga kapromdi, si ma'am ay isa rin po siyang kapromdi. Hindi ko alam na nanonood pala siya ng vlog ko. At nung sabi niya napanood niya na raw yung ibang video. So ayun, kapromdi po si ma'am. At hindi ko alam yun na mayroon palang kapromdi dito sa barangay San Isidro, Lagunay, Camarines Hall. Ayun po. Maraming salamat po, ma'am. So, ayan po mga kapromde, maraming pong salamat sa inyong panunood at naway na-enjoy nyo at meron kayong na-discover na another plant. So, hindi ko po alam kung ano yung ID ng plants na kulay orange yung bulaklak. Maraming pong salamat sa inyong panunood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming pong salamat at Diyos mabalos.